Hi guys! Welcome back sa ating channel. For today's vlog, magkakatay tayo ng manok. And ngayon guys, papakita ko sa inyo kung saan tayo kukuha ng manok na nakakulong. Kasi wala kaming ulam, tsaka sobrang malakas ng hangin dito guys sa amin. Sa amin guys is probinsya, kaya papakita ko sa inyo guys yung manok at tsaka yun, nanghuli na sila ng pato. Guys, nakikita nyo yung mga manok na yan. Kailangan natin pumili dyan na medyo malaki. Ayan. Ayan guys, yung manok. Ayan. Kailangan na nag-isa. Dito ang isa kabisa na. Okay. Kain para mag-ipon sila ba? Ayan, kikikulong na mo ba? Hindi siya mataan. So, dito naman tayo sa labas. Guys, yun. Meron ding pato. Magkasya ako dito. Doon natin pag-ilaw. Ayun ba na ba? Doon na to. Anong tayo? Nagrang tasky ko. Taba. Kani siguro? Oh, anak ko na. Maliog. Kasi lang. Murag kapto man, oh. Dili na mo, dili. Dili na mo. Laugong! Ayan. Raon, siguro gamayaraan mo. Ito eh. Ha? Silagong ko na eh. Nagkag. Ala! Nabita sa kuchinira. Ala! Ito, kakatayin natin ito guys kasi para may ulam tayo tsaka sa mga pamangkin ko. So, ayan. At nakapaala ako guys kasi nasira yung ano. Ayan guys, kailangan na natin siyang putulin ang liig kasi kung sa Bisaya pa, panutan isani or tanggalan na to balibo para ganina manggod kay para mas marami guys. Ayan, ganyan ako. Butang plastik. So, paano matay ka? Butas plastik niya. Kaunanan.
Be, ko asa nga tukat. Nana? Ngayon, ano to? Kuha na itong bite kamating nga sa ating na. Bila? Wala. Yan ang kape, ne? Kayap, kape ko yan. Oh. Okay. Ada buah namin to?